Oh, sarap nito ah. Pancit with sardinas. Yeah, yeah, yeah. Kumain natin ito, kabayan ah. Atakan natin ng lemon. Ito masarap eh. Kulang tayo sa pandesal dito, no? So, masarap to pag may pandesal. Tapos, ating paminta. Kabayan, sarap nito. Alam mo, simpleng-simple lang to, kabayan, oh. Simpleng-simple lang to, oh. Sardinas lang, saka pancit. Ito ang luto ng aking misis. Tikman natin yan. Oh. Sarap. Nakandipid natin dito, kabayan. Sardinas lang to, pati pansit eh. Oh, di ba? Ang sarap na ng kain natin. Simple lang. Ito.
Okay. Itong sardinas, oh. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Rapsa, rapsa. Mismuhan. Mm. Mm. Masarap pa to pag may pandesal, kabayan. Ha? Ito yung sardinas na to, yung kulay pula to, kabayan, ha. Kulay pula yung ginamit ng misis ko, kaya medyo maanghang siya. Ano masarap? Kung gustuhan nyo to, subukan nyo to, kabayan. Hindi kayo magsisisi. Ah. Yun, oh. Ano? Medyo maanghang siya, kabayan, ha. Pero masarap. Ibang klase. Simple lang. Pero rapsa. Hindi niya pagsisisihan to pag ginawa nyo to. Kahit nakapikit, kaya-kaya nyo lutuin to, eh. Dali lang. Tayong tubig, ba? Binabati ko po yung mga subscribers natin na nanonood dyan sa Saudi Arabia, saka sa UAE. Mabuhay po kayo dyan. Binabati ko rin po yung mga viewers natin dyan sa Pilipinas. Kumusta po kayo? Mga ba? Ganun lang. Solve na naman. Ibang klase. Wrap sa doodle. Yes.